Good day mga ma'am, mga sir, Tantan Santiago po and welcome back dito sa channel. So kung napanood nyo previously yung motovlog ko na season 2, so galing ako ng Mandaluyong sa may Y-Zone para kunin yung mga parts na in-order ko. So ito na sila. So first is yung V part ng Aerox na glossy black. So in-order ko to and it took about 2 weeks bago ko siya nakuha kasi by order daw to. So kinuha ko siya 2 weeks before and then ayun, available na siya agad. Then tong tatlong parts na to kinuha ko to kasi kung nanonood kayo ng mga videos ko, alam nyo na merong issue na may parang lumalagatik dun sa Aerox ko and meron tayong mga online friends na nagsabi na ito yung mga kailangan palitan. So first of all, kumuha ako ng tensioner. So isa to sa mga kailangan daw palitan. Hopefully tama yung nakuha ko. And next is yung bearing para dun sa camshaft. So kinuha ko na rin. So wala namang problema sa akin yung pricing as long na okay siya. And medyo break-in na naman tayo kasi syempre may mga internal parts tayong ipapalit. So medyo break-in na naman. Although hindi siya piston, part pa rin siya ng internals ng engine. So ayun, kalma-kalma ride na naman tayo. And then yung camshaft assembly, sinama ko na uli. So if ever na kailangan palitan, naka-assemble na siya. And by the way, naka-book na rin ako ng session with Y-Zone Mechanics para mapalitan ng internal parts using these items na in-order ko sa kanila. So yung pricing ilalagay ko na lang sa description. So if you don't mind, just check it down below. And after ko manggaling sa Y-Zone, dumiretso ako kay Sir Ryan. And dumaan na rin ako along the way sa Sec Moto dito sa Abad Santos. So isa to sa mga bagong produkto nila, yung radiator cover na parang para sa akin version 2 siya kasi yung isang version na nilabas sila is yung carbon fiber lang yung finish and parehong-pareho siya ng stock. But this one is different. Iba yung design niya. Medyo edgy and actually 2 parts to eh. Yung internal part niya, kung makikita niyo mamaya, yung parang fins, yung solid black color. Yung ibang options nito, pwede siyang palitan. May iba rin siyang color na available. Meron ata siyang red and meron din blue. But kayo, kung ang taste niyo ibang kulay, pwede niyo siyang tanggalin. So meron siyang mga screws sa likod. Yan, na tatanggalin niyo lang and you can paint it sa kung anong color na gusto niyo. So ayan siya. Tapos yung outer shell niya is carbon fiber finish pa rin. Hindi siya actual na carbon fiber pero parang coated lang siya na magmumukhang carbon fiber. And then yung last item na nakuha natin from Sec is this one. One big box and ito yung laman. Slice open. And yan, naka bubble wrap. Syempre medyo fragile to for sure. And ito yung transparent cover ng airbox o yung air filter cover. So ayan siya. So actually maganda siya, malinis tingnan and papakita ko sa inyo yung itsura niya mamaya sa next video kung ano yung kalalabasan niya and kung paano siya i-assemble. So may 2 parts yan. Ito yung una and ito yung pangalawa. So if shoot nyo dito yung parang straw na malaki galing dun sa stock na air filter cover. Then ito yung loob niya. And then meron din siyang inclusions na screws para pagsamahin yung dalawa. So yan na lahat yung nabili ko and nakuha ko from those stores. And again, yung pricing ilalagay ko na lang sa description down below. So check nyo na lang dyan. And yung mga assembly ipapakita ko sa mga susunod na video. So again, this is Tantan Santiago. Thank you so much for watching and subscribe if you haven't done it yet, okay?